Before we start, shout out and hi to my babies, Kian, Carlian, and Kaylin. Hello everyone! Welcome back to my channel. It's Marian, and for today's video, gusto ko po sa inyong i-share aking everyday makeup. Ang everyday makeup ko guys, na i-share sa inyo, ay medyo simpleng slight lang. Simple, kesa sa on-the-go makeup ko sa last video. Ang mga products na gagamitin ko uli ngayon ay hindi sponsored, so ilalagay ko ang full details sa description box. First, sure muna natin na malinis ang face natin. And then, moisturize your skin. And then next is the BB cream. Alternative siya guys sa foundation ko. Since everyday makeup, I used BB cream with sunscreen. Next is the concealer. I always use concealer guys para sa mga dark spots and dark circles sa mata ko. Next is the Nichido Final Powder Ivory Glow. And for my eyebrows, I used KPallete One Day Tattoo. Lasting two-way eyebrow liquid siya guys. Meron siyang liquid and meron siyang powder. Ito naman yung applicator niya for the powder. And ito yung powder. Pinapatong ko yung powder after ko ilagay yung eyebrow liquid. And then for my eyeshadow, I used Unicorn BYS Eyeshadow Palette. Sa everyday makeup ko, lagi kong ginagamit ang candy tail or light brown. Nilalagay ko siya sa eyelid and then sa crease area. Usually guys, pag everyday makeup, ginagamit ko lang yung mga light colors na eyeshadow. And then sa eyelashes, gamit ko yung Max Factor Lash Crown Color Black.
meron din siyang maliit na brush para wag tayong mahirapan mag-apply sa lower lashes natin. And then for my blush, I use Benefit GALifornia. And for the moisturizer of my lips, I use Lucas Papaw ointment. And then I use Benefit Tint for my lips. And this is how I do my everyday makeup. At ito guys ang aking everyday makeup. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe sa aking channel and click the bell button para ma-notify kayo sa mga future videos ko. Comment na lang kayo sa mga suggestions nyo para sa mga videos or tutorials na gusto nyo gawin ko. See you on my next video. Bye!